nga ke yong kan pi hi phong lia hong da hi con tung pa xiang ke sung lung ta hi
Tungpa nang makbong patuhi. Bakit? Katil dolaw na lamdang tenong mo sa mga kanwa mo hili. Bakit? Namilin chupa nga tahe. Mantunganay na kitsin mabang hilabon sa nang kitsin kulay. Nato na lepan ako kyan. Hallelujah. Paano mo alamdang nung lahat ng pati hangin na hekin ako. Amen. Bikim nung lon malinto ba? Amen. Oh, nakasiyang ko nito ba? Napati ko na ang step. Tuli na ito pa ng mahal na sila mo sa malinto. Ako pa wala. Hallelujah to pa. Lungdam na kawin. Dahil sumit na gusto